Mga kapatid, uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Konting kwentuhan ulit tayo tungkol sa mga pangyayari sa mundo ng mga sasakyan. Uh, bigyan ko lang po kayo ng konting background dito sa Autoruns. Nagsimula lamang po kami noong uh, 2020. Simula ng nga uh, pandemic. Uh, January or February 2020. Uh, kami lang ni Chip, yung anak ko, si Russell, si Audrey, at isang helper. So lima kami. Tapos uh, dumating yung kapatid ko si Emily dyan sa opisina, tapos asawa ko. So, pito lang po talaga kami nagsimula dito at uh, dahil nga sa pandemic noon, hindi kami tumigil. Kahit na may mga lockdown noon time na 'yon at naiwan naman yung mga tao namin dito sa shop. Nadagdagan na rin kasi kami noon nung uh, pagpasok ng March and April. Nagpatuloy pa rin dahil nga walang mapagpagawaan yung ating mga frontliners. So mga kapatid, uh, hindi madali ang trabaho ng isang mekaniko. Napakahirap. Uh, lahat ng mga ginagawa namin dito dahil nga mga lumanang modelo, yung mga sasakyan na ginagawa namin. At uh, yung iba talaga napakahirap na mga sira. Yung iba mabibigat talaga. Kung hindi ka rin kumpleto sa gamit, uh, hindi mo siya basta-basta magagawa. So uh, sa madaling salita, yung mga tao namin nung time na yon uh, nagsimula sa tatlo, dumami ng dumami. At ngayon po ay 21 na po kami dito. Uh, meron akong 6 na mekaniko at 6 na assistant mechanic. And then meron tayong fabricators at meron tayong uh, doon sa ating uh, paint department, meron tayong pintor sa kalatero at sa katagaliha. Yan, yeah, nandiyan ang buhay kasi ng ano eh, ng uh, pagpipintura sa nagliliha. Lumaki na po si Otto Ranz at uh, patuloy tayong uh, nagseserbisyo sa mga kapatid natin na tumatangkilik pa rin sa amin nagpapasalamat po kami sa inyo Minsan wala akong maipakita sa inyong tutorials eh magkikwentuhan na lamang muna tayo tulad po nung uh, nangyayari ngayon sa mundo ng mga sasakyan at uh, ito nga po ay uh, electric vehicle na uh, sa buong mundo talagang ito yung uh, ipinupush na ng lahat ng mga automotive manufacturers tulad ng China, sila yung may pinakamalakas na benta ng mga sasakyan pagdating sa electric vehicles. Sumunod ngayon si Tesla. At sumunod pa yung ibang mga automotive uh, car makers uh, sa Europe at sa US meron din. Yan yung GM. Ngayon, merong isang naiwan eh. Uh, itong isang naiwan na to, kung saan pa, ito yung talagang uh, bilib na bilib tayo. Lalong-lalo na ako. Uh, Toyota lover ako, mga kapatid. Kaso naiwan siya. Hindi po sila naniniwala na ang carbon neutrality ay uh, sa pamamagitan lamang ng electric vehicle. Yan ang kanilang uh, sinasabi. Kaya nga nung nag-resign yung uh, matandang CEO nila at pinalitan nung mas batang CEO na galing dun sa Lexus, no si Koji Sato, ang akala ng marami, nung napalitan na ng mas bata yung CEO ng Toyota, ang akala nila, magbabago yung trend nila. At... Uh, magpupus na dito sa bagong trend. Yung umuugong. Umuugong kasi talaga yung EV, yung electric vehicle eh. Pagdating dito sa pagbebenta nila ng mga sasakyan na yan. At ah, halos lahat, ayan, kumakatch up dyan na makabenta sila ng marami sa US, sa Europe, at yun nga din sa China, at sa iba pang mga bansa. Huwag muna nating isama dito sa Pilipinas. Pero meron tayo. Mga hybrid nga lang. Okay. Ang akala nila, itong si Mr. Sato, ang magiging uh, uh posisyon niya ay dito na sa EB. Hindi pala, itinuloy niya lang yung dating posisyon nung nag na si EO. Yan. Pero, naglagay na rin siya ng EB. Kasi yung nag na si EO, wala talaga EB. Ayaw niya sa EB. No? So, nag naglagay na rin ng EB. Yan nga yung mga busy na model nila, yung series nila. Pero, yun nga at uh, ang target nga sana nila by 2050 gusto nila lahat EV na. Hindi pa rin nila iniwan yung kanilang mga hybrid plug-in at yung kanilang fuel cells. Tinuloy pa rin nila yung pag-aaral diyan sa hydrogen at yung kanilang mga hybrid lalo nilang pinagbuti at uh, nag-design na rin sila, ginandahan nila yung baterya nila at yon ibinebenta nila sa US. Kaya lang bumagsak. Bumagsak ang kanilang sales ng 9% Samantalang si GM tumaas. So si Toyota bumagsak at na-recall pa. Yung kanilang Tundra doon sa US. So na-recall na nga, uh, hindi pa masyadong naging mabili. At yun ang nangyari, yun ang naging uh, problema ni Toyota. So habang ang lahat ng mga kasamahan nila na manufacturers ay nakapokus na doon sa EV at ibinebenta na nga yung magagandang uh, model ng kanilang mga EVs no si Tesla, si BYD, si NIO, yung mga nasa China pinapaganda na nila, pati si Volkswagen, pinaganda na nila, at iba pang mga car manufacturers, si Toyota naman, nandun pa rin siya talagang, pinagbubuti pa niya yung kanyang hybrid at yung kanyang uh, uh, hydrogen na, uh, so doon sila talaga nag-concentrate. So ngayon, sabi nga ng mga nasa mundo ng mga sasakyan na to, sabi nila, kung hindi ka sasabay sa pag-ikot at pag-inog ng mundo, may iiwang ka. Diba? So ganoon na nangyari sa Toyota, naiwan siya. Ata uh, hindi talaga sila makaka-move talaga ng mabilis pagdating dito. Kaya biglang ganun, biglang nag-u-turn. Nag-u-turn itong si Mr. Koji Sato. At talagang ngayon, naglabas yan ng uh, dalawang modelo ng EV. Ito, tingnan nyo mga kapatid. Let's take a look at another future member of our BZ family. The BZ Compact SUV Concept. The new Toyota CEO has only been in charge since April 1st, but he's done a lot since then. Just when we thought they were going cold on EVs, they unveiled not just one, but two new electric vehicles. But why have they made such a U turn? Although they aren't going all in on EVs yet, Toyota's new CEO has set ambitious carbon neutrality goals, and these two new EVs are just the beginning. So 'yon mga kapatid, ah uh, lang naman tong uh, inexplain ko sa inyo tungkol sa Toyota. May lesson lang kasi doon. Dito kasi sa Pilipinas, maraming nagsasabi, hindi mangyayari 'yan sa Pilipinas. Uh, mahirap na bansa lang tayo. Itaga mo sa bato, sabi pang ganun sa akin. Itaga mo sa bato, hindi mangyayari 'yan. Mahi mahirap na bansa lang tayo. Kung ganyan po ang ating pag-iisip, Matutulad po tayo dito sa CEO ng Toyota. Kasi ang sabi ng CEO ng Toyota, hindi sa EV lang magkakaroon tayo ng carbon neutrality. yun ang sabi niya. So pinagbuti pa rin nila yung kanilang hydrogen na ilalagay doon sa kanilang internal combustion engine, pinagbuti nila yan. At pinagbuti pa nila yung kanilang mga hybrid, ginandahan pa nila. Oh no, na-recall sa US. Nagka-problema. At hindi masyadong binili. At pine sila nitong mga environmentalists. Diba? So ngayon, U-turn siya. Balik siya, punta kagad siya sa EV. So may nagawa ba si Toyota? Uma, umatras ba siya? Sinabi ba niya, hindi, tuloy kami dito, dito kami. ba? Diba? Hindi eh. At nangako siya ng nangako ngayon. Talagang dadamihan nila. Ilang milyon, milyon-milyon ng mga EV cars ang kanilang ipuproduce, ang kanilang nga gagawin. So ganyan po ang nangyari sa Toyota. At isa pa mga kapatid, sa US po kasi, uh, meron silang uh, pinasambatas doon. At pati na rin yung ibinibigay ng gobyerno yung tax credit na 7,500 Ibibigay lang 'yon doon sa mga sasakyan na talagang doon manufactured sa US. At uh, talagang pagbili mo ng sasakyan, kinukuha yung uh, lahat ng information mo lalong-lalo na 'yon doon sa taxation mo at uh, para bawasan ka ng tax. May tax credit ka na $7,500. Ibinibigay yon ng gobyerno nila. Para doon, bilhin mo talaga yung gawang US. inaalam nila doon kung kailan na manufacture yon at tinitignan nila yung baterya number one. Ngayon dito sa Pilipinas, sasabihin natin na hindi mangyayari yan sa Pilipinas. Mahirap na bansa lang ang Pilipinas. Nagkakamali po kayo. Bakit po? Tignan nyo po ah. Ang may-ari ng BYD dito sa Pilipinas, ay si Ayala. Sila ang uh, nagbebenta dito ng BYD. Si Ayala, napakalaki nila. At napakagaling nila pagdating sa business. Pero bakit sila nag-invest dito sa BYD? Dito sa EB? Alam nila yan eh. Alam nila yan na mangyayari at mangyayari si Francisco Motors. no? Nung araw, merong uh, ANFRA. Sila yung gumagawa ng Antra, yung kaha dito ginagawa, pero ang kanilang engine, Mazda. Original, bago. So naggawa din sila ng jeep nung araw, ang kanilang engine, Isuzu, brand new. O, yung mga jeep na pampasada nung araw, Francisco Motors. So lumaki sila. Kasi nakita nila eh. Nakita nila yung business. eto nagsisimula o, oh, maliit pa lang, so, nagsisimula. Alam nila lalaki yan. Alam nila itong si Francisco makaka Belo ulit 'yan kasi nawala na sila for a while. Tapos ngayon ito bumabalik sila sa EV, sa EV na Jeep. Si Ayala naman ito daladala -dala yung BYD at hindi pa natin alam kung ano pa yung ibang dala nila. Kasi nung nabili ko yung Honda ko noon, ang may-ari din Ayala nung nung uh, Honda na nabilan ko. So pansinin niyo po itong mga magagaling na tao, alam nila maliit pa 'yan. Pero hindi nila sinasabing mahirap ang Pilipinas, hindi mangyayari dito 'yan. Eh kasi nga po mga kapatid, yung iba uh, sorry to say, yung iba kasi uh, may mga kakilala ko palibasa, mayaman na talaga sila, bilyonaryo na, milyonaryo na, yung mga anak nila sobrang uh, uh, made na rin talaga, mayayaman ako mga sa ano parang hindi okay na 'yan. Wala na mangyayari dyan, Eto na kami, okay na 'yan, di ba? Pero ako, kayo, mga kapatid tayo. Hindi pa tayo ganun ka-made, eh. Yung mga anak natin, eh, at sabi nga natin, kulang na kulang pa sila. Pag iniwan natin ito ng ganyan-ganyan lang, baka walang mangyari. So, iniisip natin yung future nila. Katulad din to, nag-iisip itong sila Ayala. Kasi sila Ayala, sila Francisco Motors, alam nila ito lalaki, si yan. At pag lumaki at sumibol yan, panibagong Iran na naman yan. So, ngayon, nandito tayo sa technology revolution. Di ba? ang revolusyon ng mga teknolohiyang magaganda. Ngayon mga kapatid, kilala nyo ba yung may-ari ng sesto? Di ba? Nagtitinda lang yan sa bangketa tanong araw. Titinda-tinda. Hanggang sa nagkaroon siya ng puhunan, nagkaroon siya ng sesto, naging Sester. Kaya may-ari ng sesto airlines. Yung may-ari ng sesto. Si Henry Z. Di ba? Pinanganak sa China. Pumunta rito yung mga magulang niya dinala siya rito nung panahon ng uh, Gera ng Hapon. Tapos uh, yung mga sa sapatos ng sundalo ng uh, mga GI inaayos nila, nililinis niya, oh, tapos gumagawa pa siya. Yun ang naging business niya kaya pag alis ng mga GI, pag alis ng mga Amerikano dito, ano nangyari sa sapatos ni Henry C. Shoe Mart SM diyan sa Quiapo. O oh, marami pa yan mga kapatid, marami pang nagsiyaman na maliliit pero hindi sila nawalan ng pag-asa panahon pa ng hapon 'yon. 'Di ba? Ah uh, iniisip ba nila nako, uh, gera 'to, baka hindi na kami magtagal dito, baka mamaya mamatay na kami. Pero hindi nila iniisip 'yon. Si Henry C, talaga itinuloy niya lahat ng uh, uh, galing na meron siya. Tinuloy niya pati 'yung tapang niya, 'yung lakas ng loob niya. Tinuloy niya. So nagsimula sa isa, Lumaki. Ganun katindi at ang daming mga struggles, pero lumaki. Oh, ito po, kami po, mga Iglesia ni Cristo, nagsimula lang naman din po kami, isa eh, ka Manalo eh. Isa lang eh. Diba, isa lang. O oh, ngayon, nasaan na po kami? Ang dami na. Marami rin kaming mga naging problema. Marami rin talaga mga, sabi nga namin, mga pag-uusig. Pero ito na po ang Iglesia ni Cristo, napakalaki na. So ngayon, mga kapatid, kung ang iisipin natin ay ganun, maliit lang tayo, hindi tayo a aasenso, mapaparis tayo dito kay Toyota. Si Toyota, naka-U-turn baka ikaw hindi ka maka U turn kasi si Toyota mayaman eh. Napakalaking kumpanya nito. Napakalaking business nito. Matagal na sila riyan. Eh ikaw, ganun ang thinking mo, walang mangyayari. Kaya po ito, si Ayala mayaman. Si Francisco Motors mayaman. At alam ko marami pa dyan na talagang tinitignan na nila itong business na to. Kaya po, wag po kayong maniwala doon sa mga negatibong tao kasi madadama, hawa kayo dyan. Hindi po ba? Ako, sabi ko nga, may nag-comment din doon. Ay, yung kalokohan daw yung sinasabi ko. Sabi niya, pag dumating yan, patay na rin daw ako. Eh, wala tayong magagawa doon. Talaga nga, abutin tayo ng kamatayan. Lahat naman po tayo mamamatay. Pero hindi po kalokohan to. Kasi po, even sa US at sa ibang mga bansa pa, nandyan na ho yung technology, yung EV kailangan talaga yan. Kasi nga, yung mga tao, yung mga environmentalists, talagang sinesave nila yung earth. Hanggat maari masave yung earth para sa mga anak natin. Ngayon, yung walang pambili ng sasakyan na bago, meron na mga, uh, ano eh, conversion. ba? Diba? Ayun nga, sa lagi kong sinasabi sa inyo, pag kinonvert naman natin yan, marami naman talagang mabibiling kids Darating yung panahon na yon, marami yan. Pati magmumura ang mga baterya. Magmumura yung mga pyesa niyan lahat. Di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Ngayon, itong mga sasakyan na nasa likod ko, wala nang bibili ng surplus niyan. Hindi katulad noon sa Japan, pagkaayaw na nila yung mga sasakyan nila, doon kasi sa Japan eh, habang naluluma yung sasakyan mo, tumataas ang, ano, ang uh, re registration fee. Kaya ang ginagawa nila, pag naluma, bumili ka na lang ng bago. Niyayarda ngayon yon kukuni naman ng mga ibang bansa, Pilipinas, lalong lalo na uh, kinakatay-katay dun yung pagating dito, pinipiesa-piesa na lang. At yun nga yung bumibili tayo ng mga Japan surplus na mga uh, piyesa. So ito mga kapatid, itong mga sasakyan na nasa likod ko, mawawala yan talaga. Kung hindi mo yan i na EV, kung hindi mo i-convert na electric, hindi mo na yan magagamit pagdating nung panahon na yon. Pero baka hindi ko na nga abutan. Kasi 2050, yun naman talaga yung period na yun. Eh. 2050, wala na eh. So, meron ka pang 27 years. Kasi 2023 lang ngayon. So, yung 27 years na yon napakahaba pa nung panahon na yon Hindi ba ba? Marami pang mangyayari. Marami pang development yung technology na to kasi nagsisimula pa lang to mga kapatid. Itong si Toyota, talagang nga uh, medyo napahiya ng konti kasi uh, ang gusto niyang ituloy yung kanyang uh, hydrogen na uh, gase gas eh. No, yung yun ang gagawin gatong doon sa makina na internal combustion engine. Tapos talagang pinagbuti pa niya yung hybrid. 'Di ba? Kaya lang itong mga kasamahan niya doon, sabi ng mga kasamahan niya doon, hindi pag-aralan natin ng todo 'yan. Yung nag overheat na battery, eto may alam kami diyan, pas pag-aralan natin. Pero yun yung CEO, sabi niya, dito mo dito tayo dito tayo sa hybrid dito tayo sa sa hydrogen. Ah, Nangako naman ako diyan sa EV eh. by 2050 tal lahat talaga EV na. So ang nangyari siguro ah, nagkulang sila sa pagtaya sa paggawa at na medyo pabayaan nila kaya ayun na recall sa US. Yung hydrogen fuel, yung hydrogen gas doon sa kanilang mga sasakyan na sinubukan noon. Nag-work naman eh. Effective naman, talagang malakas, powerful. Kaya lang ang naging problema naisip din ng Toyota na saka magpapakarga ng ano ng uh, ng hydrogen uh, gas na yan lalong-lalo na maibebenta mo ba yan sa mga lugar tulad ng Pilipinas yung mga dyan sa Asian countries makakapag-produce ka ba ng maraming sasakyan na ganyan na ang gatong mo ay eh, hydrogen gas at uh, wala naman doon sa mga lugar tulad dito sa Pilipinas wala naman tayong uh, gas station yan di po ba So inisip din nila at saka ano, may delikado, sumasabog din 'yan yung hydrojet kaya kailangan palaging malamig 'yan. Hindi mo rin pwedeng ilagay sa loob ng garahe mo 'yung sasakyan. So eh, hindi talaga pwede. Although napagana nila. 'Yun nga lang, maraming uh, isa sa alang-alang eh kung alam niyo 'yung sasabog 'yun, eh bakit kayo bibili noon? Eh doon ako sa EV na sumasabog 'yung baterya. Eh kasi naman Itong EV, eh, maayos pa yan eh. Bagong-bagong uh, technology lang yan eh. Eh tulad nga ngayon, may sodium ion, hindi sumasabog yun. Tapos yung kanilang uh, lithium uh, phosphate na bagong battery nila, na solid state na. O, uh, Toyota rin ang isa sa nagpupus niya. Pati sa US, meron na niyan. Si, si China, meron na rin yan. Yun nga lang, ang problema sa lithium kasi minimina mo eh. Uh, medyo mahal talaga yung cost. Kasi nga, may ano pa yan, may uh, cobalt, uh, manganese, zinc. Oh, ang dami, ang dami nakasama diyan. Kaya nagiging mahal. Samantalang itong si Sodium Ion, para sa China, ang dami, ang dami nila. Mayaman sila dyan. Uh, abundant sila dyan. Ang akin lang pong gusto sabihin dito, uh, yung negativity natin dito sa mga bagay na to, yung pagiging negatibo mo, hindi ito magdudulot ng maganda. Under its newly minted CEO, Koji Sato, Toyota has announced that it will be focusing its efforts on creating new electric vehicles unique to Toyota and Lexus. Toyota is now looking to introduce next generation EVs under the Lexus nameplate in 2026 in order to build cars that are optimized for BEVs. So si Toyota uh, salamat at uh, nag-u-turn na sila at na uh, mayroon nga silang nilaunch na dalawang uh, models nung kanilang uh, EV. Kaya po ako nagpapasalamat dahil si Toyota ay nagising na. Kasi po itong si Toyota kayang gumawa ng marami nito. At kapag si Toyota nakarating dito sa Pilipinas, yung iba pang mga ibis nila, hindi naman nila pwedeng mahalan ng mahalan yan eh. Eh wala rin bibili. Di ba sayang yung, yung mga binili nila, yung mga pinroduce nila na yan ng mga sasakyan. Sino bibili niyan? So gagawa din si Honda, gagawa na rin yung iba. Kapag marami ang supply, mura. Magmumura yan. Di ba? Ngayon dahil sa kakaunti pa, talagang mahal. Ito, nagte-take advantage si China at si Tesla. 'Di diba? Take advantage si Volkswagen kasi si Volkswagen merong manufacturing plant dyan sa China eh. 'Di diba? Ngayon si BMW, nandoon pa rin sa inaaral pa rin yung hydrogen. Okay, uh, meron mayrong isang vlogger, sabi niya uh, ano daw nerd <laughs> yung mga ano. Okay, uh, kalimutan natin 'yon. So mga kapatid, eto na si Toyota, okay na siya. Desidido na siya gagawa na siya. Dadami na yung mga sasakyan na yan. Susunod na yung iba pa dyan. Magagawaan na lahat yan. Magkakaroon na ng pahiraman ng technology yan. Kasi ang tawag nga lang dyan na binabasa ni reverse engineering. Hindi pwedeng hindi makopya. At hindi ko alam kung mapapatent nila yon Yung technology na yon Unlike sa pyesa ng internal combustion, kung gumawa ka ng piston mo, gumawa ka ng mga pyesa mo sa loob niyan, patent mo yan, mapapatent mo yan. Hindi talaga pwedeng basta-basta gayahin. Di ba? Kaya nga meron tayong tinatawag na OEM, meron tayong tinatawag na original, meron tayong tinatawag na replacement. Pero dito sa technology, itong electronics, hindi ho basta-basta mapapatent. Di ba, ba? Pagalingan lang talaga dito. Pagalingan ng uh, kanilang magiging uh, technology pagdating dyan sa chips. Kaya, mga kapatid, itong napag-usapan natin ngayon, uh, information lang din naman na hindi naman umayaw si Toyota sa EV. Sa totoo lang, talagang uh, gustong gusto niya ngayon. Kasi nagresulta na yung kanilang uh, ginawa dun sa nakaraan na hindi po naging positibo para sa kanila. Toyota's recent struggles in the US market where the company has seen a decline in sales serve as a warning sign that the times are changing and those who don't evolve with the times may be left behind. However, Toyota's renewed focus on electrification under Sato is a positive sign that the company is starting to take the changing market seriously. By increasing battery efficiency in plug-in hybrids, Toyota is positioning itself as a major player in the industry's transition towards electrification.